Nahihirapan ka ba gumawa ng title sa iyong libro? Huwag kang mag-alala. Yan ang ating topic for today's video. Tutulungan kita kung paano gumawa ng title ng iyong libro. Tara! Welcome back to the ATV, and then, for today's video, ang ating topic is paano gumawa ng title sa iyong libro. Ano, mahirap to, pero simple steps na aking pag-uusapan ngayon para matulungan kita at tayo ay magtulungan. First is, ano ang main idea ng book mo? Yung main idea mo, ilagay mo yan sa one sentence lang. And then from one sentence, kunin mo yung one word or sometimes two words, sometimes my title or subtitle. Gaya ng book ko, Inborn Dreams, yan ang ginawa ko. This usually works sa non-fiction books. This main idea, principle. Get the first sentence, put it into one sentence, and then in that one sentence, look for one word na magiging title ng book mo. Ganun lang kasimple. Pangalawa is, ano ba ang goal ng book mo? Yun ang isipin. Doon ka mag-focus. Ano ba ang goal ng book mo? Example lang to, kagaya ng One Piece. Ang main goal ng One Piece is the One Piece, diba? Example lang yan. So you can, you can sit down with your pen, your notebook, or sa laptop mo, sa notes mo. Ano ang goal ng book mo? And from that goal, if makita mo kung anong goal ng book mo, kumuha ka ng one word or title out of it. Ganun lang kasi. Third way na makagawa ka ng title sa book mo is i-represent mo yung bida, diba? Maraming mga books na ang title nila is pangalan ng protagonist, like Harry Potter, diba? Sherlock Holmes. Or sa example is, since tayo mga mahilig sa anime, Naruto, diba? Detective Conan. Or Lupin. Or Doraemon. Ang mawagang mensahe. Ang may wagang mensahe. Marami pang iba, which is nagre-represent siya ng entire idea, ng entire ng laman ng book mo as a character, a person, diba? Or the protagonist. Ganun na kasimple. Pang-apat na ma-share ko na idea para makagawa ng title ng libro mo is ano ang center ng story. Ano ang center ng iyong story? Example lang nito is Divergent, diba? Ito ay ang center ng story is those na mga divergent sa iba-ibang sect, diba? Sa story. Or sa Game of Thrones, diba? Ang center ng story is the Game of Thrones, the betrayal ng nagagawan sa trono, sa kingdom. I was born to rule the 7 kingdoms. And I will. Yun lang, guys. Alam kong marami pang mga principles, mga ways kung paano makagawa ng titles. So share naman dyan. If meron kang question, please comment down below. At yun, guys, very simple lang, diba? So thanks so much for watching this video. This is DITV, and then please like, share, subscribe, and hit the notification bell po. Maraming salamat po.